Hi guys! Welcome to my vlog. May new baby dog kami. Yan si Pellale. 2 months old pa lang siya guys. Ang cute ni Pellale. Si Pellale siya. Siya si Pellale. Ang cute ni Pellale. Yan guys, 2 months old pa lang siya. Para siyang daga, kasing laki ng daga. Pellale, halika dito, baby. Halika dito. Yan siya guys, 2 months old pa lang siya. Ang cute niya. Ayun, nagkasugat siya sa gilid kasi yung isa naming aso, si Sari. Dinambahan siya. Akala siya, siguro daga. Chihuahua kasi, kaya ganun kaliit. Diba, Pellale? Ang harot ni Pellale. Ang harot ni Pellale. Bibi. Ang harot ni Bibi. Halika dito, Pellale. Bibi. Ang harot ni Pellale. Yan si Pellale. Yan si Pellale. Ang harot ng baby namin. 2 months old pa lang yan. Si Pellale. Ka dito, Bibi. Pellale, halika dito, Bibi. Ang harot ni Pellale. Pellale, halika dito, Bi. Gusto mo nang kumain? Ha? Gusto mo nang kumain, Bibi? Halika dito, Pellale. Si Pellale, ang baby ko. Ay, ang harot ng baby. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Ano? Ang cute niya, guys. Yan siya, si Pellale. Pellale namin. Ang bagong dog namin. Siya si Pellale. Sige nga, dyan ka nga. Kang bumaba, ha? Malaglag ka. Para siyang kaliit lang ng daga, guys. Si Pellale is 2 months pa lang siya. Binili namin ang bagong bibi. Pellale, bibi. Pellale, bibi. Bibi, tingin ka dito sa camera, dali. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat. Thank you so much for watching. Pellale, sige. Na, magbabay ka na, bibi. Dali na. Bibi. Bibi.
Yan si Pellale, ang baby namin na bago. Di ba, Pellale? Kasing liit lang siya ng daga.